Good morning, guys. Guys, every time pumapasok ako sa work, ganito early morning. Yan, madilim pa. Ayan ang Manila Southwoods Golf and Country 5:15 lang, Club. madilim pa. Hay! May bike siya. Yan guys. Dilim. Yan. Ito yung The Manila Southwoods Golf and Country Club. Ayun yung Caddie oh. Kasabahin ko siya sa jeep. Iilan na ang bisita oh. Car. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga 20 kotse na. Aga-aga. Almost 20 cars na ang dumating. Ayan pa. Kahapon guys, dito daw si Vic Solto at dito daw si Bossing at si Senador. Senador Tito Soto. Yung kuya ni Bossing. Punta na ako sa work ko guys. Malapit na. Then kasama ko nag-wave-wave ng kamay. Hi lang! Ayan siya, wave! Ayan siya guys. Oh. Aray! Aray! Ano, kamusta? May hangover? Nagpanik kami. Nagpanik kami guys. Ayan si Lalang nasa labas. Ang mga Caddie. Tingnan nyo guys. Kasi nag-farm alarm. Takot kami. Ganun. Ano daw? Kumakain pa naman sila guys. Ako naman kakakain. Nanginginig sa takot. Ayan guys. This is Southwoods. This is the Manila Southwoods Golf and Country Club. Ayan guys. Ayan guys. Parang bagyo lang siya guys. Tignan mo. Picture kasi. Ang cute niya. Very end. Press air po dito. Very end. Guys, dito daw si Tito Soto at si Bossing kahapon. Daming kotse guys oh. Daming naglaro sa ng golf.
sasamahan kita. Guys, galing ako sa driver's canteen. Hiniram ako ni sinamahan ko si amo kasi siya yung nagluto today. Kaya I'm done at nandito na ako sa Caddie's canteen. I'm going there. Ayan. Hi Lalang. Magugulat sila lang. Parating na ako. Thank you. See you on Tuesday. Bye, Madam Sally. Thank you, Sir Felix, sa turon, sa soft drinks. Ayan sila lang. Ayan sila, ang best friend nila lang si Sir Felix. Engineer daw yun. Ayun kay Sally, o, yung sa table. Sa friend si Sally, turon na Sally. Si Sally is lady guard. Nako, wala na. Ah. Hi la! Ay, Che! Hi, ganda. Uwian time! Sunday! Hi. Ito ang grupo namin. Grupong ano? Grupong magaganda. Bye guys! Hi guys. Bye la! Bye Che! Bye lang! Si bye! Bye. See you tomorrow! Maganda. Bye bye! See you tomorrow again. Yes! Ingat!